educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
Kala ko pato nag Barangay Boed.
We're here, guys. Wonder Park. Let's go. So, bye guys. Just in case dito yung CR mamaya. Yan. Bye guys. Bacem natin, toy! Wala na katawang yung rupa lang yung lipat ang Pilipina. Samantalang yung lugar ko lipat ang Pilipina. Bata nyo kayo, kalamatan ko takikita lang naman kailan. Sa ako mo, kailangan. Ay, sarado. Sarado pa po. Yes. Ito magbubukas. Pabukas mo na po. Sarado pa. Hindi na pa kami alas 5 dito. Ay, grabe naman. Ba't di nila buksan? Ay, ano? Shoutout pala kay sir. Bawal daw dun eh. Dun tayo sa kabila daw. Bukas dun. Dito magbubukas ng 8 to 9. Mamaya maya pa. 7:30 pa lang. Thank you sir ha. Thank you, thank you. Bawal kasi walang light bill. Kung gusto nyo bumaba ng mga bukas. Eh? Nandun. Yun. Ah.
Hmm.
Happy Valentine's. Oh. Shucks. Yep. Ah. Dito ay pinagtinis ang bawat bahagi ng kawayan. Matapos ang lahat ng strukturasyon, ikot-ikot nila ang bawat bahagi ng malinis na kawayan upang bilang ang matapos ng disenyo. Step naman dapat gawin Hindi pa. na sigurado ang impal at Ay, sorry. Para siyang ano, ay wala! Ay wala! Malaking tulong ang ikawayan para sa akin, lalo na ngayong pandemya. Nabigyan ko ako ng trabaho na nakatulong sa akin. Init. Kaya naman guys, kung naghahanap kayo ng mga kakaiba, Init na init ako tapos tika niya. gift items, maaari kayong bumisita sa Paranaque. Upang masilayan ninyo ang kagandahan ng Ay, kanilang may mga stall dito kaso sarado.
Yes. Good morning. Morning. Makakuha na ako ng sticker. Ayan. Shoutout nga pala kay Boss. Belmore. Boss. Parang nakita dati sir ha. Teo. Silent. Ay oh. Ay ikaw yun. Baka ilan boss? Tatlo lang sir. Tatlo. Oh. Yun oh. Shoutout Sige, kay sir. Boss. Sige sir. Sige. Ay, dyan. Ay yun na. Oh. Bigyan mo na lang dun Oh, sir. sir. Sige, sir. Sige sir. Thank you. Sige sir. Thank you. Sige, ingat. Thank you.
Diyan na lang, idol. Dito na. Grabe, naka big boy. Yun o. Shoutout. Pangalan mo, boss? Boss, Pangalan mo? BJ Campus boss. Shoutout kay boss BJ Campos. Yun o. Grabe, naka big bike. Ano yung motor mo, sir? R15 lang to boss. R15? Oo boss. Grabe, ilang cc yan? 5.5 lang boss. Ah, Single cylinder lang. forma ah. So, bigyan kita ng ano. Boss mo. Ah, Galing ka Lukap tsaka sa Mangrove. oh. Di ako nakapunta kasi kakagising ko lang. Nakaligo ko nga lang eh. Buti nakita mo ako, boss. So boss, sabi ko paglabas ko dyan, nakita-kita ka agad. Sabi ko, Oo. mabakso, sabi ko, sige mo ito ata ito. Sabi ko. Sakto, sakto. Boss, may ipapa-shoutout ka ba? Shoutout sa mga tropa ko na taga Palamis. Yun oh. Salamat boss, thank Sige, you. sige, sige. Ingat, ingat. R15, ganda ng motor niya. Shit. Sana all. Kailan kaya tayo magkaka-big bike?